No more baha. Asahan daw sa Makong Market sa Dagupan City matapos pataasan at lagyan ng drainage. Nagbabalik live ang aming partner na si Jasmine Gabriel Galban. Partner, alam mo na subukan kong mamalengke doon sa Makong Market na nakasuot ng bota dahil kahit hindi panahon ng tag-ulan, basta't high tide, medyo mataas yung tubig doon sa mismong palengke. Pero ayon sa Market Division, hindi na mararanasan yung ganyang sitwasyon dahil bukod sa drainage, pinataasan na rin ang mismong palengke. Nakakangiti ng tendero ng isda na si Darius dahil tumataas ng kanyang kita sa kada araw matapos silang pabalikin sa kanilang mga dating pwesto sa Makong Market sa lungsod ng Dagupan. Medyo lumalakas na rin, hindi kagaya nung nandun kami, mahina. Walang bumibili doon kasi sanay na sila dito eh. Epektibo ngayong linggo, binuksan na sa mga negosyante at mga mamimili ang Malimgas Public Market Phase 2 o mas kilala sa tawag na Makong Market. Pinabalik na ang higit sa 50 mga tindera ng isda na nakapwesto sa lugar. Malaking tulong ito sa mga tindera, lalo pat halos 2 buwan din silang walang kita nang sila'y ipwesto sa dulong bahagi ng Magsaysay Fish Market. Kasi dati pagka nandun kami sa taas, pagdating ng umaga wala ng tao. Ngayon maraming buyer kasi maraming bisita ditong nakakapasok. Regular na namimili sa Makong Market si Mang Zaldi. Natutuwa siya sa pagbabago ng palengke. Yung mga taong may lumalakad tapos may tubig, hindi nababasa yung lalo pag nakasapatos. No more baha na raw sa Makong Market. Ito ang pagtitiyak ng Market Division sa lungsod ng Dagupan. Kalakal, hindi na sila mababaha. Saka yung kalat-kalat. Oo, kalat-kalat. At least maayos na sila ngayon. Kasi dati, kawawa rin sila eh. Nasa tubig sila. Dinesenyo umano ang market elevation sa taas ng baha tuwing panahon ng tag-ulan o tuwing nararanasan ng high tide. Partner, bago magpasko pa dapat bubuksan sa mga mamimili at maging sa mga negosyante yung Makong Market. Pero dahil na nga rin sa reklamo ng mga tendera ng isda na ipinuwesto sa may harapan ng City Plaza, sa may Magsaysay Fish Market, ganun din sa may Malimgas Public Market, ay pinamadali na ng City Engineering Office yung konstruksyon ng Makong Market. Kaya naman ngayon, unti-unti nang gumaganda yung kalakalan sa Makong Market. Partner? maraming salamat, partner.